araw na to, mag-unboxing tayo ng Samsung TV. Ayan. Gano'n kalaki yan, kuya? 65 lang. Oh my God. Ayan guys, ating 55, 138 cm. Wow, ang laki. Sana all. Samsung Smart TV. Saan yan sa SM binili? So, ayan si Kuya po, John Galliano, ang ating unboxing Hello, everyone. person today. Ayan o, yung kanyang bahay. Ang ganda, bagong gawa po yan. So, mga bago ang ating mga gamit na bubuksan. Ayan pa, iikot ko kayo dito, papasyal ko kayo. Wow! Laki ng TV. So, ito yung kanya kisame. Napakaganda ng kisame. Sana all. Ayan. Shout out, kuya! Shout out kay Lederat at saka mga Soid family. Yes! Ayan. Solid! Solid. Japper Sniper! Mega love shout out. Jeff. Jeff. Basta. Bisayain mo. Ambot. Pastilan. Pastilan. Agoy pastilan. Ayan. So, ayan yung hagdanan. Papunta sa taas. Ayan. Open lang siyang ganyan. Ay, lalagyan pa yan ng salamin ko yan, no? Dito. Ayan. Kasi hindi pa to tapos, guys. Tulay doon sa taas, pupunta sa kabila, at magiging... Tulay talaga? Sure ka? Ayaw maniwala, ay sabi ko siya eh. So, ayan, meron pa tayong doon sa sulok na yon. Meron tayong pwedeng dadaanan, papunta doon sa taas na yan. Ayan. And then, ito po yung, yung bar. Bar. Charot. Bar na nga yan. Ito yung kitchen nila. Ayan. Shout out, toy! Kumpare ko yan. Ayan. Oh, shout out ka naman. Baka may shout out ka, yung misis mo. Ano yung tawag dyan? Bro. Brought to you by Tiles from Welcon. Agoy, tinawag na ako. So, ito yung kabuuan ng kusina. Ito yung bahay. Yan lang. Maliit lang siya, guys, pero solid. Ayan, oh, ang ganda. Iba na talaga si Kuya June. Ayan. Ayan yung kanilang, sa CR yan. Yung lababo. And then yung sala set, ayan, bago. Lahat yan bago, guys. So, pagkatapos nito, itutur ko kayo pag lahat ay okay naman. Nandiyan na yung mga gamit. And then, ayun yung banyo pala. Yan, nandito yung may-ari natin. Na maligaling, charot. Ayan yung tiles. Yan yung bowl nila. And then, yan, lahat ay bago yan. Tagmo ko. Look. Tagmo ko. Tag kita, wala ka namang channel. Pag may channel ka. Ayan. Shout out kay Jennifer from Italy. Charot. You know, sana all. Ang ganda ng ilaw. And then, ito yung bagong ref nila. Ang laki. Ang laki ng ref. Iisa lang naman nakatira din eh. Ayan. Wow! Ay, may So, ito yung pinto nila. Lalabas na tayo. Ayan, salamin ang pinto. Ayan. Ayan na. Salamin! Anchan! Ha? Ayan, ikot tayo. Ayan! Ang kanilang salamin. So, meron pa tayo CCTV dyan. Choo! Choo! May nagagawa pa, guys. Ayan. Hello! Shout out! Ayan. Ayan na lang ang mo. Marami pa. Pati sa amin, Ayan yung mga... Oday! Inuubo na ako sa gabok. So, iikot ko pa kayo dito. Ayan. Ayan, yung pamaki ko. Si Gabe. Shout out, Benny Lorenzo! Ang maligalig sa mundo. Oh, ayan, ginawa yung tiles dito sa kusina namin. Oh my gosh, stalker! Yan, so magulo ang aking mundo dito ngayon. Hanggang ano pa yan? 21. Ayan. Yan. So ito yung bago lababo sa labas. Dirty kitchen, guys. Ayan.
So, ayan yung mga halaman ko. Nakasabit. Yung isa nasa, iba sa labas. Yun, naiinitan na. Yung pabili. Yung balan